So, importante na malaman natin or maintindihan natin itong update ni YouTube. Kasi nga, since nandito tayo sa YouTube Partnership Program, so dapat updated tayo, di ba? Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Legaspi and muli meron na naman tayong bagong YouTube tutorial. For today's vlog, I will be discussing you about the update ni YouTube sa kanyang terms and conditions. Okay, so last May 22, naka-receive tayo ng email about the update of the terms and conditions, right? So, importante na malaman natin or maintindihan natin itong update ni YouTube kasi nga, since nandito tayo sa YouTube Partnership Program, so dapat updated tayo, di ba? So, merong tatlo na kailangan nating maintindihan. May tatlong update si YouTube. Okay? Okay guys, so mabilis lang to, okay? So, in my own simplest way of explanation, gagawin ko ang lahat para mas madali natin maintindihan at mas madali natin maunawaan ang bagong update ni YouTube. Okay? So, since as a small YouTuber, kailangan nating maintindihan yung mga updates ni YouTube kasi nga, pag na-violate natin ito, of course, tendency is magkakaroon yun ng strike or either mawala yung ating channel. Siyempre, kung hindi natin naiintindihan yung mga technicalities about YouTube, mga whereabouts ni YouTube, may tendency na mawala yung ating pinagpagurang channel. Okay? So, okay, let's proceed. But, syempre, bago ang lahat, bago tayo mag-proceed sa aking brief tutorial, kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to hit the like, share, and subscribe button, and of course, the bell button para naman lagi kang notified sa mga bago kong tutorials and mga bagong video uploads. Okay, so guys, without further ado, tara na po. So, ayan. So, unang update ni YouTube is about facial recognition restrictions. Okay? So, anong sabi? The terms of service already state that you cannot collect any information that might identify a person without their permission. While this has always included facial recognition information, the new terms make that explicitly clear. So, anong ibig sabihin yan? Di tayo allowed na mag-video ng mga tao without their permission. This is about privacy. Okay, guys? So, for example, nag-video ka sa labas, nag-vlog ka sa labas, public area. Yung manok, ang kulit. Okay, so for example, nag-vlog ka sa labas and may nahagip na tao yung camera. Okay? And then you posted, you uploaded that video. And itong si tao na dumaan na nahagip ng camera, nakita yung video mo. For example, nag-viral yung video mo and nandun siya. So, meron siyang karapatan na i-contact ka. Okay? Meron siyang karapatan na i-contact ka at sabihin na i-blur mo yung mukha ko sa video mo. Burahin mo yung video mo. O, worst, ganun. Wala kang magagawa pag nagreklamo siya ng ganun. O kapag hindi mo ginawa ng aksyon, hindi mo binlur yung mukha niya or hindi mo dinelete yung video mo, pwede siyang mareklamo kay YouTube. And YouTube will do their part. Okay? Dahil na-violate natin yung terms and conditions niya. Alright? So, ganun lang kasimple yun. So, paano natin maiwasan to? Of course, syempre, bago ka mag-vlog, make sure na walang tao or nasa private area ka. Or, kung public man yung iyong topic, kung dapat nasa public yung topic, syempre kung sino man yung mahahagip ng camera mo, inform them na makikita sila. Okay? Or tanongin niyo sila kung okay lang ba na makasama sila sa vlog mo. Or kung okay lang ba na hindi i-blur yung mukha nila sa video mo. Ganun lang yun, di ba? Parang, syempre, may mga tao talaga na mahihain, na ayaw na makita sila sa ibang video, kanyan. So, yeah, respect na lang natin yung privacy ng ibang tao. Okay? Para maiwasan natin yung mga feature na magiging problema. Okay? Next. Second na update is YouTube's right to monetize. Okay. YouTube has the right to monetize all content on the platform and ads may appear on videos from channels not in the YouTube Partner Program or YPP.
Okay, anong ibig sabihin nito? So, di ba kung mapapansin nyo, kahit yung mga hindi pa monetize na channels, meron na silang mga ads. Oo, ito na po yun. Ito na yung sinasabi na si YouTube pwede siyang maglagay ng mga ads even though wala pa sa YouTube Partnership Program yung channel na yon. So, sa atin, as a small YouTuber, kung nag-start pa lang tayo, di ba, parang nakakapanghinayang kasi wala naman tayong makukuhang hindi naman tayo kikita dun sa mga ads na yon, di ba? Kasi nga, yun, hindi pa naman tayo nasa YouTube Partnership Program. So, wala tayong makukuhang monetization doon. Walang pera. Ano pa? Nakakalungkot din kasi, syempre, if ever na may ads, di ba nakaka-hassle yung ads, di ba, habang nanonood ka? What if merong nanonood sa video mo, hindi ka pa monetize, and merong ads? May tendency na aalis yan at hindi yan magsisubscribe. Diba? Yun yung cons nun. Pero, isipin na lang natin na it's a way of helping YouTube na rin since si YouTube nakakatulong din sa maraming YouTubers. Diba? Marami din naman na natutulungan si YouTube. So, yun na lang. Tulong na lang din since wala naman tayong registration, wala naman tayong binayaran kay YouTube sa paggawa or pag-upload or paggamit ng kanyang platform. So, yun na lang din yung magiging, isipin na natin na para naman sa ikabubuti yun ng YouTube company. Alright? So, syempre, without YouTube, wala din tayong platform pag-uploadan ng mga videos. Okay? Anong pwede natin gawin para makip natin yung mga viewers natin, yung viewer retention? Syempre, mag-upload tayo ng mga videos na compelling videos. What is compelling videos? Yung mapaparetain natin or informative videos. Mapaparetain natin si viewer na huwag umalis sa ating channel. Natapusin yung videos natin. Okay? Alright. Next, number 3. Royalty payments and tax withholding. For creators entitled to revenue payments, such payments will be treated as royalties from a U.S. tax perspective, and Google will withhold taxes where required by law. Okay, anong ibig sabihin nito? So, di ba si YouTube is an American company, naka-base sila sa US. So, they have to follow the law there. So, they have to follow kung ano yung mga taxation rules ng United States. So, yeah, kahit hindi tayo naka-base sa US, so kasama tayo dito. Alright? Pero, syempre, di ba, mayroon tayong finil up na tax information form. We have to fill that out, lalo sa mga monetized channels. Kailangan natin fill upan yun para naman ma-reduce or mababaan yung deduction ng ating ng income natin from the United States. Ito lang naman guys is not sa lahat ng viewers. So, applicable lang itong royalty tax na to sa mga views na nakukuha natin sa United States. Okay? So, kung may mga viewers ka from other countries, hindi po kasali yun. Right? So, importante po na fill upan natin yung tax information form para ma-reduce yung ating tax dues. Right? So, yun lang guys. 3 lang yung update ni YouTube. Etong terms and conditions update na ito, it took effect on June 1 this year. June 1, 2021. Sa last part, ang sabi is, if you allow your child to use YouTube Kids, then you are agreeing to the new terms on behalf of your child as well. So, meron tayong mga channel na pangbata, di ba? So, syempre, yung mga magulang. So, kailangan nating mag-agree sa terms and conditions ni YouTube. So, sakop din yung terms and conditions update na to sa YouTube Kids channels. Okay? So, yun lang guys. And hopefully, meron tayong natutunan sa vlog ko for today. And yeah, thank you so much for watching another video tutorial with me. And I hope to see you again on my next vlog. And magandang buhay sa ating lahat. Goodbye!